Hi guys, magandang araw. Ah, Halos lahat ho yata ng Pilipino ay mahilig sa chicken. Lalo na pag ito'y crispy chicken. May nag-request ho kasi. So ngayon po, magluluto po ako ng crispy chicken ala Jollibee. Ah, Pag nakita nyo po ito, baka makalimutan nyo nang pumunta ng Jollibee. Joke lang po yun. Pero bago po yun, ah, papakita ko muna sa inyo ang mga ingredients. At ito na po yun. So, okay, simulan na natin. Ah, Lagyan muna natin ng kunting salt and pepper. Kunti lang kasi mamaya doon sa powder natin, maglalagay pa tayo eh. So, di ko nga pala nabanggit to kanina. Meron tayong chicken broth. Tinunaw ko lang yan, yung cubes ito. Tinunaw ko. Half lang ang ginamit ko. Tinunaw ko lang sa tubig. So, ilalagay natin. Ayan. Tapos, haluin ko lang po ha. Naghugas ako ng kamay. Ano lang siya. Ganyan lang siya. Ganyan muna natin siya. Kung mapapansin nyo po, yung chicken wings, may mga prick siya ng ganyan, no? Binutas ko ng kunti. Yung, laman. Para pumasok yung timpla sa loob. Yung marinate natin. Ayan. Ngayon, pababayaan lang po natin muna siya ng mga 30 minutes. Nakababad lang muna siya ng 30 minutes bago natin simulan yung pagpa-fry. Okay. Hintay tayo ng 30 minutes. Okay. Ngayon, nagpapainit na ako ng oil. Maraming oil ang kailangan natin. Tapos, eto, simulan na natin yung paghalo ng ating mga powder. Ng ating powder. Okay. Okay. Unahin natin ang cornstarch. One cup. One cup na flour. Yung mga laglag. Okay, lagyan na natin. Ngayon, lagyan na natin ng paminta.
Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng garlic powder. Mas maraming powder, mas masarap. Hindi ko nabanggit din kanina, gagamit pala tayo ng kunting paprika. Kunti lang. Halos walang lumalabas. Ayan. Ayan. Ng 5 spices. Ano lang? 1 teaspoon. Ayan. Tapos, haluin lang natin siya. Haluin lang natin na maayos. Ayan. Okay na. Nahalo na siya maayos. Ngayon naman, magbawas muna tayo ng load. Maliit lang ang aking kusina, kaya ibalik muna sa mga lalagyan yung mga ingredients para maluwag ang aking pagtatrabahuan. Ngayon, ready na ang ating mantika. Marinate na tayo dito sa powder. Lagyan na natin. Ganyan lang. Light lang ang coating. Ganyan lang. Hulog. Dapat pare-parehas. Kasi yung pagluto niya, sabay-sabay. Kasi pag ang Thai kasi, mga 15 minutes, 12 to 15 minutes. Ang wings, mga 12 minutes lang yan. 10 to 12 minutes. So, lahat ng bilid-bilid, lalagyan natin. Apat-apat lang para hindi siya crowded. Ayan. Well, 15 minutes yung time. Tingnan nyo naman. Yeah. Pero hindi pa yan luto. Mga 4 minutes pa. Medyo babalik na rin lang natin. Ayan, nag-alarm na siya. Luto na to. Tingnan nyo naman. Oh. Ayan. Closer look. Alright. Lagyan natin dito sa strainer. Diyan lang muna siya. Para ma-drain yung excess oil. Ngayon,
Nihanda ako ng second batch. Legs naman ito. Saka may isang thigh. Ito ngayon, set natin yung timer. 12 minutes. Tingnan nyo naman yun. Tama-tama lang pagkaluto. Oh, nag-alarm na siya. So, naka 12 minutes na siya. Kung mapapansin nyo, kahit wala kayong alarm o timer, pag naglutangan na yan ng ganyan, at hindi na masyadong maingay, ibig sabihin luto na siya. Ngayon, nililipat na natin ulit dito sa strainer. Ito namang na dito strainer, lipat na natin sa isang lalagyan. Okay. Diyan ka na muna. Magpahinga. Kita niya yan? Oh? Oh? Yeah. Okay. Third batch tayo. Yung wings. Mga 10 minutes. 10 to 12 minutes. Kasya na to dato. Dito lahat. Maliliit naman siya eh. Okay. Tayin ulit natin ang 12 minutes. Ito yung unang batch. Hindi ko na kayang tiisin na hindi tikman. Tignan nyo po. Ayan. Tignan natin yung kanyang crispiness. Wow! Narinig nyo? Sarap! May kanin pa yata ako doon sa kamay. Ang sarap! Ngayon, yan na yung finished product. Ngayon naman, syempre di kompleto yung crispy chicken Jollibee style kung walang gravy. Kaya gagawa tayo ng gravy. Meron ako ditong gravy powder na galing IKEA. May nabibili kasi dito eh. I-dissolve mo lang siya sa tubig. Yung iba naglalagay ng gatas, yung iba wala. Pero okay din. Ngayon, yung nakikita nyong nandiyan na lumulutang yan yung kalahati ng chicken broth cube. Ilagay ko siya dyan para additional flavor pa. Ngayon medyo kumukulo na siya. Pwede nang ilagay itong powder. Mahinang apoy lang. Kasi madaling maluto ito eh. Sandali lang tulutuin. Wala pa yatang 3 minutes. Lalapot siya. Halo-haluin lang ng ganyan. Yan, lumalapot na nga kagad eh. Babaan natin yung apoy niya. Ayan, ito na siya.
i-drain lang natin para hindi sumama yung mga buo-buo. Ayan. Ayan po, may gravy na tayo. Okay, ito na po yun. Titikman ko na syempre ang niluto ko. Pag kumakain kami ng ganito, usually nilalagyan namin ng Tabasco. Chili sauce para mas exciting. Eto na, lagyan natin ng konti. Nako. Hindi lang. Bicolano ako pero hindi ako masyadong mahilig sa maanghang. Oh my God. Woo! Yeah. Unahin natin. Alam mo yan? Sausaw. Tap. Sabay, kanin. Kinalimutan ng mga kasamahan sa bahay. Di pa daw sila nagugutom. Ako, gutom na. Ang sarap. Ang sarap. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. Marami pa po akong may offer. Sana po mag-subscribe kayo sa aking channel. At hanggang sa muli, maraming pong salamat.